desisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Isang magandang gabi po ng Lunes sa ating lahat mga karehiyon, mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Baka maraming nagtataka sa inyo. Opo, ito na ho yung ating bagong time slot mga ka-news stream. Alas 9 ng gabi hanggang alas 9:30. Para ho tapusin natin ang araw sa mga balita at impormasyong may kinalaman ho sa mga mamamayan ng Central Luzon. Abay kanina napanood yun na sa programa ng BNC. Pinalabas po dito sa CLTV 36. Ito pong mga balita sa national, mga national news. Napanood nyo sa agenda. Kaya naman ngayon mga kabalen, mga karehiyon, balita muna sa Central Luzon ang ating tututukan. Pero bago natin puntahan, ito pong malaking balita, itong bomb threat dyan ho sa Potrero National High School. At kung ano yung kanilang ipatutupad na safety and security measure bukas. Dahil batay na rin ho dun sa kumalat na viral post sa social media ay July 7 yung sinabi na nagbabanta ng karahasan. Pero ayon ho sa PNP, sa pagsuyod na rin nila kanina sa paaralan sa school campus dyan sa may Potrero National High School, dyan ho yan sa Barangay Bulaon, Ciudad San Fernando, abay wala ho silang natagpuan na kahit ano
na ika nga'y kahina-hinalang bagay. At maya-maya atin pang pakikinggan yung pahayag po ng pamunuan ng nasabing paaralan. Simulan muna natin ang ating balitaan dito po sa ulat panahon. Posible pong maging isang super typhoon itong si Bagyong Inday. Sa mga darating na araw, narito po ang latest naman mula po sa DOST Pag-asa upang tayo po'y magabayan kaugnay ho nitong mga kaganapan. Pero teka lang, i-refresh ko yung ating streaming. Ayan. Marami hong mga balita kabalin ngayong Lunes. Ika nga long news day kung tawagin, at napanood din natin yung live streaming ng impeachment trial ho ni Vice President Sara Duterte. Ito ho mga kabalin, puntahan natin itong ulat ho ng Pag-asa. Sige, subukan natin kung papasok na yung audio. Magandang hapon, ngayon ay July 6, 2026 at narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Easterlies pa rin yung nakaka-apekto sa eastern sections ng northern at central Luzon. Base po dito sa ating latest satellite animation, may mga patches tayo ng convective clouds sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kung meron po tayong mga pagulan na mararanasan ngayong hapon at gabi, mostly ito po ay mga isolated o yung mga biglaang pagulan, paggilat at pagkulog na dulot ng easterlies at ng mga localized thunderstorms. And possible pa rin po yung short period ng malakas na pag-ulan, kaya doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan. And may kita din po natin dito sa ating latest satellite animation itong circulation sa labas ng ating area of responsibility. Ito po ay si Super Typhoon na may international name na Bavi. Huling namataan yung sentro nito sa layong 2,120 kilometers east of southeastern Luzon. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 205 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot sa 250 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pa west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. And sa ngayon po ay wala pa itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit sa mga susunod na araw, most likely po yung second half ng linggong ito, ina-expect natin itong si Bagyong Bavi, maging yung habagat po yung makaka-apekto sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kaya continuous monitoring tayo and patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. And base dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Bavi, generally ito po ay kikilos pa west-northwestward patungo dito sa may bahagi or dito sa may silangan ng Taiwan. Papasok po ito ng ating area of responsibility between Tuesday evening or Wednesday early morning at bibigyan natin ng local name na Inday. Nakita po natin hindi ito tatama sa anumang bahagi ng ating kalupaan at kikilos lamang po ito dito sa may karagatan. Ngunit possible po yung close approach dito sa area ng Batanes. Most likely po yan between Thursday and Friday, or pwede din pong by Friday or between Friday and Saturday. And also nakikita din po natin itong area natin, itong yellow shaded circle, maging yung red shaded circle, dito po na mararanasan yung mga malalakas hanggang sa mga matitindi pong hangin na dala ni Bagyong Bavi. So mapapansin po natin medyo malawak yung sakop nito. Kaya ina-expect natin kahit po hindi ito tatama sa anumang bahagi ng ating kalupaan, ay magtataas pa rin po tayo ng wind signals dito sa may northern at eastern portion po ng northern Luzon. Early as possible po yan by Tuesday night or Wednesday early morning. And mararamdaman po itong mga malakas na hangin and also yung mga pag-ulan na dala ni Bagyong Bavi mostly dito sa may Cagayan Valley by Friday po or between Thursday and Friday. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan. And also may kita din natin dito sa ating latest track image itong tinatawag natin na cone of confidence. So posible pong mas maging mataas or mas maging mababa pa yung track ni Bagyong Bavi. Kapag po naging mas mababa pa yung track nito, hindi rin natin niro-roll out yung possibility na magtaas din tayo ng wind signals dito sa may eastern sections ng southern Luzon at Visayas. Most likely din po yan
by Tuesday night or Wednesday early morning. Though sa ngayon po nakikita natin na less likely pa yung ganitong scenario. So continuous monitoring lang po tayo and magantabi pa rin sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. And bukod din po dito, yung sea condition naman natin sa paglapit nito ni Bagyong Bobby. Ina-expect po natin by Wednesday is magtataas po tayo ng gale warning dito sa eastern sections po ng ating bansa dahil makakaranas po tayo ng mga maalon na karagatan dito po sa areas na yan. And kasabay din po ng pagkilos ni Bagyong Bobby, i-enhance din nito yung southwest monsoon o habagat. So starting po sa Wednesday, may mga pag-ulan na po tayong mararanasan. Paminsan po malakas na yung mga pag-ulan over dito sa may southwestern portion ng Mindanao. And then by Thursday naman, mas lalawak na po yung mga pag-ulan na mararanasan natin ng dulot ng enhanced na habagat, mostly dito na po sa may western sections ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. And by Friday naman, habang binabaybay pa rin po ni Bagyong Bobby yung karagatan, mas lalawak pa po yung areas na makakaranas po ng mga pag-ulan dala ng enhanced habagat. Possible na din po yung hanggang sa malalakas na pag-ulan dito sa may western sections ng Central at Southern Luzon, maging sa western sections ng Visayas at Mindanao. Maging dito din po sa area ng Ilocos Region hanggang Saturday. So yung mga dala pong pag-ulan ng habagat generally hanggang sa malalakas po ng mga pag-ulan nito at posible po ito magdulot ng mga pagbaha lalong-lalo na dito sa may western sections ng ating bansa. Kaya naman po doble ingat para sa ating mga kababayan. At kaugnay na po ng mga pag-ulan ay meron na po tayong inisyo na weather advisory from Wednesday afternoon to Thursday afternoon kung saan possible na po yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa area ng Sultan Kudarat at Sarangani, dala po ito ng habagat. And sa mga susunod po na issuance natin is madadagdagan pa po yung areas na posible makaranas ng more than 50 millimeters of rainfall. At para naman sa biging lagay ng ating panahon, bukas, araw ng Tuesday, dito sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi po ng Luzon, patuloy pa rin na magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Mostly yung panahon po natin ay tulad pa rin ng naranasan natin ngayon. Kung may mga pagulan tayong mararanasan, mga isolated o mga biglaang pagulan, pagkilat at pagkulog pa rin po dulot ng easterlies at ng mga localized thunderstorms. Agwat po ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, maging sa area din ng Palawan, patuloy pa rin ang magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Possible pa rin yung mga isolated na mga pagulan, pagkilat at pagulog. And pagsapit po ng gabi, in-expect natin magiging cloudy na din over dito sa ilang bahagi ng Barm, Sorsogon at Zamboanga Peninsula. And mas magiging mataas na rin po yung chance ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog, dala naman ito ng habagat. Agwat po ng temperatura dito sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning kaya malaya makapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Pero most likely po by Wednesday is mag-issue na tayo ng gale warning over dito sa may eastern seaboards ng ating bansa kung saan magiging maalon po yung lagay ng ating karagatan sa paglapit or sa pagpasok ni Bagyong Bobby dito sa ating area of responsibility. Para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa in the next 3 days from Wednesday to Friday, si Bagyong Bobby po and also yung habagat yung ina-expect natin na dominant weather system na makaka-apekto dito sa ating bansa. By Wednesday, dito po sa malaking area ng Luzon, kasama na dyan sa Metro Manila, Baguio City at Legazpi City, medyo maganda pa po yung panahon natin kung may mga pag-ulan tayong mararanasan, mga isolated po na mga pag-ulan, dala pa rin ito ng mga localized thunderstorms. Ngunit pagdating po ng Thursday and Friday dito sa Metro Manila at Legazpi City, mataas na po yung possibility ng mga pag-ulan natin. Possible po hanggang sa mga malalakas yung ating mararanasan, lalong-lalo na sa araw ng Biyernes, kaya po doble ingat para sa ating mga kababayan. And ito po mga pag-ulan nito ay dala pa rin ng habagat. While for the area naman ng Baguio City, by Thursday, may mga isolated na mga pag-ulan tayo and by Friday, possible na din po or mataas na din yung chance ng mga pag-ulan natin hanggang sa mga malalakas din po ng mga pag-ulan, dala ng habagat.
Agwat po ng temperatura sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius, sa Baguio City ay 17 to 25, sa Legazpi City naman ay 24 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa bahagi ng Metro Cebu ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap pa rin po yung ating kalangitan by Wednesday. Ngunit expect po natin by Thursday and Friday, maulan na din po yung panahon na ating mararanasan. While for the area of Iloilo City, from Wednesday to Friday is maulan na din po yung panahon na ating mararanasan. Possible po dyan hanggang sa malalakas yung mga pagulan nito, and pag-iingat po sa mga kababayan natin na prone sa flash floods at landslides. Also, sa area din ng Tacloban City, by Wednesday or Thursday, kung may mga pag-ulan po tayo, mostly mga isolated ng mga pag-ulan, but by Friday po, ina-expect natin may mga scattered na mga pag-ulan na din po tayo, dala pa rin ito ng habagat. Dito naman po sa bahagi ng Metro Davao at Cagayan de Oro City, from Wednesday to Friday, patuloy po tayo magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Kung may mga pag-ulan po tayong mararanasan, mostly ito yung mga biglaang pag-ulan po, dala ng localized thunderstorms. And sa area naman po ng Zamboanga City, from Wednesday to Friday, tuloy-tuloy po yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Paminsan, malalakas po yung mga pag-ulan nito, kaya again, doble ingat po para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Metro Davao ay mula 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro City ay 24 to 32 at sa Zamboanga City naman ay 24 to 32 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang sunset natin ay mamayang 6:30 p.m. at ang sunrise naman ay bukas ng 5:32 a.m. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph. At para naman po sa pinapalabas ng ating mga regional offices na heavy rainfall warnings or yung mga thunderstorm and rainfall advisories, bisitahin ang aming website, panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda Carpio, magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat, Grace Castañeda Carpio ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho mga kabalin, mga kariyon, para sa mga katututok lamang. Opo, time check muna tayo. Live ho tayo, live na live, 9:16 ng gabi. Araw ho ng Lunes ngayon, July 6, 2026. Ayon ho sa ating Weather Bureau, abay posible hong maranasan yang maulap na kalangitan sa malaking bahagi po ng Luzon bukas, at yung mga pag-uulan naman ay posibleng maranasan pagdating ho ng Miyerkules hanggang Biyernes dahil na rin ho dito ho sa posibleng pagpasok ng bagyong si Bavi o tatawagin ho yung Inday, oras na makapasok sa Philippine Area of Responsibility. Ito ho, alam ko maraming nakikibalita sa ating mga kababayan kaugnay ho nitong insidenteng nangyari sa Potrero National High School. O yung isa pong bomb threat dyan sa may Potrero National High School. Kuyang Justin, saan located yan? Matatagpuan po yan sa Barangay Bulaon sa siyudad ho ng San Fernando. O sa Bulaon Resettlement, dahil bahagi yan ng resettlement program ng pumutok po ng sumabog ang Bulkang Pinatubo. At nito pong Biyernes, kumalat ho sa social media, hindi na natin pinapakita, hindi natin i-share yung bomb threat kasi baka gayahin lang din ng iba o yung mga yun, basta yun, alam nyo na yun, di ba? Adults, you know that, okay? Hindi na natin i-share kasi pag pinakita pa ho yan at dinetalye pa natin ano yung nakalagay doon, baka yung mga masasamang loob magkaroon pa ng ideya, di ba? Binulabog ho ng isang bomb threat. Ito pong Potrero National High School dyan ho sa may Bulaon, Ciudad San Fernando, Bulaon Resettlement. At kaya naman matapos pong kumalat sa social media itong viral post, nangyari ito noong Biyernes. Pero yung nakalagay doon sa pagbabanta, doon sa bomb threat, doon sa threat, ay July 7 daw gagawin. So sa mga nagtatanong, yes, bukas ho yun. Araw ho ng Martes, yun ho yung petsa. Pero proactive pong kumilos eto hong mga miyembro ng kapulisan
at yung pamunuan ng nasabing paaralan dahil alas 5 ng madaling araw kanina o bago pumasok yung mas maraming mga estudyante dahil araw ho ng Lunes, 'di ba? Balik eskwela, yung mga mag-aaral, sinuyod ho ng mga otoridad itong nasabing school campus para silipin, halungkatin kung ano-ano ba yung mga posibleng nakatago diyan matapos nga pong makatanggap ng pagbabanta ito pong paaralan. At ito mainam naman, ayan wala. Ay wait lang Ayan, balik natin. Mainam naman ho mga kabalin na itong insidenteng ito ay nagresulta yung pag-check ng PNP na nagresulta po sa negative. Ibig sabihin, negatibo yung nahanap. Wala po silang nahanap na anumang bagay na posibleng magdulot ho ng kapahamakan sa mga mag-aaral dyan ho sa Potrero National High School. At ayon po sa kanilang pamunuan, sa kanilang principal na si Sir, ito ipapakita ko yung kanyang larawan. Ayon ho kay Sir Joey Garcia, yung principal ho ng nasabing paaralan, ay meron na silang suspecha kung sino ho itong nasa likod ng nasabing pagbabanta. At pinabulaanan din niya yung impormasyon na sinasabi doon sa kumalat hong post at sabi niya ay walang katotohanan yon. Gayon pa man, tiniyak ho ng pamunuan dito pong Potrero National High School na patuloy po silang magpapatupad ng security measures upang masiguro yung kaligtasan po ng mga mag-aaral. At kaugnay din ho niyan bukas, dahil doon sa sinabi ngang pagbabanta, July 7, ay magtatalaga po ng mas mahigpit na seguridad ito pong Potrero National High School sa mga papasok sa kanilang school campus bukas July 7 ng umaga. So antabayanan ho ninyo, ilalive din at sisikapin ho maihatid sa inyo ng CLTV 36 News live itong yang gagawin ho bukas dyan sa Potrero National High School upang matiyak din yung kaligtasan ng mga mag-aaral. At ayon ho sa kanilang school principal na si Sir Joey Garcia ay kabilang dun sa mga ipapatupad nila ay ito hong mga pag-check ng mga bag. Ayan, posible yan. At meron na rin daw silang investigation na ginawa. Kaya naman meron ng lumalabas na kung sino yung nasa likod nung nagpakalat ng threat. Ayon ho kay Sir Joey Garcia, estudyante or graduate daw po ng paaralan. At as for the allegation na nagpapaya po yung teacher na tinutukoy niya, ay hindi po totoo yun. Wala raw katotohanan yung ganong reputasyon na ikinakalat ho dito sa social media. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ginoong Joey Garcia, ang Principal 4 ng Potrero National High School, kaugnay po ng nasabing usapin. Po yung may na-receive po kayong SOCMED post na may parang pag-threat, no? Meron pong pagbabanta dito sa paaralan po ninyo. Paano po ninyo na-receive ito? Well, this was last Friday po, nung hapon, nung lumitaw po yan sa FB. Apparently, mayroong disgruntled na bata po na nag-issue ng threat, na bomb threat po. At the same time, parang doon po sa post niya, meron siyang gustong saktan o patayin sa mga teachers at maging sa mga kamag-aral niya. And we took that seriously po kasi ang ginawa po namin, ito pong kay Kapitan Laverne ng Barangay Bulaon, nakipag-coordinate po kami sa kanya, and then si Kapitan po ay nakipag-coordinate sa provincial office. Ako naman po, kinoordinate ko po sa Bacolod Police Station, and then dinala po nila ako sa Sakop. Sumasakop po pala din sa Bulaon yung sa San Fernando. And then kaninang umaga pong 5 o'clock, nag-conduct po sila ng clearing operation. And then together with the barangay officials po, mga barangay tanod, nag-assist po sila sa pag-check po ng mga bag. May mga lang po kami dito, mga protocol po dito. Kahit po bago pa nangyari yan, meron na po kayong protocol dito sa mga ganung bagay. Mga pagdadala mga deadly weapon,
vaping, mga usual problems po sa mga bata. So sir, ano po yung naging result? Ayan ho mga kabalen, mga kariyon, ating narinig ang tinig ho ni Sir Joey Garcia. Ito pong Principal 4 ng Potrero National High School. Ito, nag-comment si Esinaj o si Jan Esinaj K. Sabi niya, saan yan? Sa may Potrero National High School po sa Barangay Bulaon, sa Bulaon Resettlement, San Fernando, Pampanga. Ay yun nga po, nakatanggap ng bomb threat at sinabi July 7. So bukas, asahan po yung mas mahigpit na pagpapatupad ng seguridad dyan ho sa mga papasok sa nasabing school campus at tiniyak naman ho ng pamunuan ng nasabing paaralan na prioridad ang kaligtasan ho ng mga estudyante, gayon na rin ho yung mga kaguruan at mga magulang na maghahatid ho sa kanilang mga anak dyan sa nasabing paaralan. Ito naman sa ibang balita sa bayan naman ho ng Magalang, Pampanga. Nako, ito ikinasasangkutan pa ng isang minor de edad. Nahaharap po sa kasong frustrated homicide ang grupo ng kabataang residente ng Arayat na umano'y sangkot sa isang rumble sa barangay San Nicolas First, dyan po sa Magalang, Pampanga. Ayon ho kay Magalang Chief of Police Lieutenant Colonel Fercel Deloria, isa ho sa mga suspect ay minor de edad at nilinaw din niya ng makapanayam ng ating kasamang si Paulo G. Santos na ito ay hindi gang initiated o may kinalaman ho sa mga organisadong grupo. Nag-viral ho kasi yung video na yan at may mga comment na lumalabas na posible baka naman daw mga miyembro ng gang war. Ito, paglilinaw ho ng PNP dyan sa Magalang, yung nangyaring rumble noong July 5, bandang 1:00 ng madaling araw, ay hindi po involved o yung hindi gang initiated. Paglilinaw ho ng PNP ay nagkapikunan daw ito hong mga nauwi sa karahasan. At batay ho sa inisyal na ulat, 4 ho dun sa mga biktima, 21 years old lamang at mga residente po ng Barangay Turu, dyan ho sa bayan ng Magalang. Sa inisyal na investigasyon po ng PNP, lumalabas na sila umano ay sinalakay ng hindi pa nakikilalang mga suspect habang paalis sa isang lugawan dyan ho sa may San Nicolas First. Yun nga, bandang 1:00 ng madaling araw last July 5. At ayon pa ho sa salaysay ng biktima, bigla umano silang tinutukan at hinampas ng bato ng mga suspect. At patuloy pa rin umano ang pananakit kahit nakabulagta na sila sa semento. Nagpagamot muna ang biktima sa Dr. Andres J. Luciano District Hospital at pagkatapos po nun, mga karehiyon, ay sila po ay nagtungo naman dyan sa may police station. Mula sa pagamutan, sila po ay nagtungo naman sa Magalang Municipal Police Station upang i-report po yung nasabing insidente. At kagad naman pong nagsagawa ang kapulisan ng tracking doon sa mga available na CCTV footage dyan sa nasabing lugar upang matukoy at mahanap yung mga suspect. Samantala, sa isang Facebook post ni Mayor Malu Lacson ng Magalang, Pampanga, kinundinan niya yung nasabing karahasan. At pinatututukan na rin umano ng alkalde ito pong nasabing insidente sa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. So ito po yung magiging hakbang niyan, mga kabalen, mga karehiyon. Isa sa ilalim daw sa isang case conference itong nasabing pangyayari, kasama ho yung mga magulang ng mga biktima upang matukoy yung angkop na intervention at suporta para ho sa mga naapektuhan.
Patuloy din hong binabantayan ng mga otoridad ang kaso habang ongoing pa ang nasabing investigasyon. Ito naman, babalahon para sa mga kababayan natin na nagbabalak bumili ng property. Abay, kayo, baka yung binibili ninyong property ay may sabit pala, di ba? Ito ho, nagbabala po yung pamahalaang lungsod ng Angeles laban ho sa pagbili at pagbebenta ng lupa. Opo, diyan sa loob ng Sapang Bato watershed, isa pong protected area na kanila pong pinangangasiwaan kasama po yung BCDA o yung Basis Conversion and Development Authority. Pinapayuhan po nila yung publiko na mag-ingat po sa mga individual o mga grupo na naglaalok po ng lupa sa loob ng watershed. Abay, akalain ninyo, hindi naman na maaring labag ho, posible daw maging labag ito sa batas at may mga umiiral na regulasyon dahil nga protected area itong nasabing lugar. Mahigpit ding pinapaalalahanan ang sinuman na huwag pong basta makipagtransaksyon o maglabas ng anumang bayad na hindi mo na bine-verify yung legal na katayuan ng nasabing property sa Angeles LGU o ganyan din sa BCDA at sa iba pang mga kinaukulang ahensya. Nagbabala rin po ang Angeles City LGU na ang sinumang masasangkop sa bentahan ng lupa sa loob ng protected area ay maaari pong maharap sa investigasyon at legal na aksyon. Anila, mahalagang mapanatiling protektado ito pong Sapang Bato watershed dahil isa ito sa pinagkukunan ng tubig at likas na yaman ng syudad. Balitang sports naman tayo mga kabalen, mga karihiyon. Ito isang good news. Bigyan muna natin ng palakpakan. Ito pong Gilas na minsan dati ko nang nakalaban. At talagang mahuhusay po sila. Ayan, Kaya naman, walang duda. Di ba? Papunta pa lang sila dito, alam ko na. O, di ba? Alam ko na sila po yung magiging kampiyon. Opo mga kabalen, mga karihiyon, nasungkit po ng Gilas Pilipinas ang kauna-unahang kampyonato ng bansa sa eFIBA World Final Season 4 matapos pong talunin ng Turkey at maiuwi ang $20,000 top prize. Nagtala po ang pambansang koponan ng sunod-sunod na panalo kontra France sa score na 64-53, Algeria sa score na 73-52 at Germany 72-45. Sa group stage, bago po tinalo ang Lebanon sa score na 67-58 sa semifinals. Abay, mahuhusay talaga itong ating pambato.
Bagamat dumaan po sa matinding hamon laban sa France sa upper bracket finals, abay pumasok ang Pilipinas sa grand finals na may 1-0 advantage at tinapos po ang serye sa score na 64-62 at 68-60. Ano? Ang koponan po ay binubuo ni na Miguel Carlo LGE, Miguel Carlo Hubiliar, si Chris o LGE Iluvio, Briones, Kenneth LGE Clue Gutierrez, si Joshua LGE J-Mac Machado at si Pritch LGE Don P. Diez na sa ilalim ho ni na Coach Knight Alparaz at Anthony De Jesus. Humakot din po ng individual na parangal ang Pilipinas matapos hiranging tournament most valuable player si Hubiliar habang kinilala si Gutierrez bilang best defensive player. Napabilang din ho sina Hubiliar at Gutierrez at Machado sa All-Star 5. Kasama ho sina Mehdi Ben Setoum ng France at Mesut Canboy ng Turkiye. Ang makasaysayang kampyonato ay panibagong tagumpay para po sa Igilas Pilipinas na patuloy pong pinalalakas ng partnership ng Samahang Basketball ng Pilipinas at ng Laos Group of Companies. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita. Time check muna tayo, 9:35 na ng gabi. Bago tayo magpaalam, bigyang daan muna natin yung ilang pabati ng ating mga kababayan na nakatutok dito ho sa ating programa ngayong gabi. Maraming salamat sa pagsuporta. Unang-una na riyan, syempre si Noel Joseph Cleofe. Ayan, sabi niya, congrats po kay Alex Ayala. Actually, manonood na tayo. No? Ano ba yung latest? Alamin na natin. Ayan. Maraming salamat, Noel Cleofe. Nakatutok din sa ating programa si Marie Tiffany Hover mula po sa Iloilo City. Ayan, thank you, CLTV 36. Isang pagbati rin, Ma'am Marie Tiffany Hover. Ingat po lagi at maraming salamat. Para ho sa mas marami pang balita, i-like and follow lamang ang social media pages ng CLTV 36. Sa Facebook po at CLTV 36 News at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa ating YouTube channel. Para ho sa mas maraming content, napapanood po ang mga programa ng CLTV 36 Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Ganyan din ho sa ating 37 cable partners at sa Kalakhang, Pampanga Free TV Channel 36. Balitang makatotoanan. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang news stream. Maraming salamat po. Keep the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.